Oh my god, man. Bato-bato lang talaga. Kaya kailangan konting ingat lang sa paglalakad. Pero napakagandang view po rito, kapatid. Makaigsunan. Tignan mo yung makaigsunan. Ayun! Ano yung bato nito, guys? Katulis. Tignan mo yung hampas. Tingnan mo doon sa sa bundok, guys, may mga tao pa rin doon, no? Dito ka dadadaan, paakit ka ng ganun, guys. Kaya tawag ito na Little Batanes. Yan yung mga hampas ng ano. Yung bayaw ko, guys, yung bayaw ko. Galing. Kaya guys, wala talagang mabasasal mo pa. Sige, jangan. Oh! Mga tubig, guys. Yung hampas ng hampas ng kalong. Ito yung tubig na hindi maalat. Daming bukit. Nandito ko ngayon sa Sual, Pangasinan, sa beach. First time namin nakapunta rito, naganda ng So, together with my family also. And tingnan mo naman yung bato, guys, no? Napakaputi yung bato, guys. Bundok. Kakaiba. Pero sa aming mga probinsya, guys, hindi ganito yung beach sa amin. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보면 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going Yan, guys, uwi na po kami. Punta ko muna yung ko. Siya yung pamilya ko. Kasi pumunta lang kami dun sa dulo. Dun sa dulo po. Tapos balik na naman kami rito. Nakikita mo yung mga tao, guys. Nakikita mo yung mga dahangs, no? Naglalakad si dahangs, no? Ang babae nagtitila yung mga babae. Pupuntahan namin yung may bundok dito. Tuturo ko sa'yo, guys. Nakikita mo yan, guys.
Hayaan natin yan. Isusum ko yan ha. Ayan. Isusum ko yan guys. Yan guys, mga kaitsunan. Yung mga yung bundok na yan. Nakikita mo yan. Pupuntahan namin na aakyatin yan. May mga tao yan. Tingnan mo gaano kalayo. Ngayon, lalakarin namin ganyan. Isusum ko yan ha. Isusum ko yan. Yan, di ba? Yun. So, pupuntahan namin ngayon guys. Yan. 나도 영원히 변치 않을 테니 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going crazy 내 맘을 받아준 오늘 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 I'm going crazy I'm going crazy So, di ba doon kami galing sa side kung nandito na kami sa side na to, okay? Nung dudulas guys. Muntik na! Ayun! Kahalagtak rin. Yan guys, tignan mo yan. Kaya mo maling nagdala ng payo? Mga maihinang nila lang yung mga ganyan nagdala ng payo guys. Takot sila mangitim. Kasi yung kutso kasi namumula lang ito eh. Namumula lang. Pinilit ko talaga magpaitim kasi namumula lang talaga. Kasi yung ano, isang black. Isang black kasi yung iniwan ko natin. Ano po guys? Medyo malapit-lapit na po kami. From there, pinakita mo yan. Oh, malayo na. Nakita mo yan. Yan, doon po kami sa dulo. Umikot kami papunta rito. Umikot kami. So, nilalakad namin yan. Ngayon, nandito kami sa baba ng bundok. Nakikita mo yan. Yung bundok yan, medyo malapit-lapit na. Nakikita mo yung mga tao pa. Nakikita niyan. Pag-isip sa itong, ganun kalayo po yan guys. 갑자기 내게 나타나준 너 Kailangan talaga mag-ano. 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 Malapit-lapit na rin. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에
tayo dito na. Ayun ah. So, susundan na lang namin to. Yun, nakita ko na yung daan. Guys. Tingnan mo eh. Hala kasi, tirik. Tingnan mo naman yung akit namin. Tirik. Gusto, sige. Yan guys. Ganito po katirik. Tingnan mo yung mga umakit yan. Nakapas lang bumaba. Kami ngayon, galing na sa taas eh. Paakit guys. Delikado. Wait lang yun ah. Ang galing yung tsinelas ko, nahirapan ako. Madulas yung tsinelas ko. Ang ina talaga itong style na ito, napapasubo talaga ito. Yan guys, nakita mo yan, dagat na sa baba. Ngayon nakakita namin ganyan pa ka ano. Oh my goodness! Ibupost ko muna to. Delikado guys, kung mahulog. Isa nangangatag na yung pala. Tingnan mo yan guys. Oh mama mia. Ako nahirapan ako guys. Kasi yung tsinelas ko. Dulas. Ito na guys. Unbelievable. Ganito guys. Uga. Tignan mo. Mas. Kalawak na mo yung dagat. Ito kalawak yung hindi sa amin. Yan. Galing na kami sa baba, umakyat kami rito. Eh, ang hirap-hirap pala yan. Akala ko may elevator, wala ka na. Kaya, nandito na kami sa top overlooking from the South China Sea. Kita mo yan? Nakita mo yung mga yan? Turo yan. Yan. Yan yung Hangul Island na yan, Hangul Island. Pagkakit ko ano yan, 19 dalawang piso. Na! 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 Ano tayo ba? 그만 널 놓칠까봐 Bilis ng pagbaba. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본다 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데 May dagat pa rin. I'm going crazy I'm going crazy 여전히 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. I'm going crazy 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸 I'm going crazy 오늘은 너의 Nakikita mo yun. Nakikita mo yun. 고백할 Yan. Hirang nakakapunta dito. Mangilan-ngilan lang. Mangilan-ngilan lang. Mga mahar. Ito dati nga itong tubuhan ng tuga dati guys. Binadevelop ko lang ginawang tourist. Pakita mo tayo ng tayo na to. Yung mga kaparko ng tayo ano. Yan yung mga yung tayo ng tayo. Bababa na kami guys. Babalik na kami. Doon yung mga mag-ina. 내 가슴이
mga tao yan. 갑자기 내게 나타나준 너 난 아무 말도 할 수가 없었지 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에 I'm going crazy I'm going crazy 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어 I'm going crazy yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야 Dito na kami sa kabilang bundok guys. Di ba kanina doon kami doon? Sa dulo na yan. No? Yan. Ngayon nandito na kami ngayon. Ano yung dalawa? Ha? Gili. Ki. Anong laro mo yan? Ha? Ha? May buhangin ka dito. Ano kasi ano na. Ha? Ligo na tayo? Ha? Kaya nga. I'm going crazy